Magandang araw mga Pokemons! Ito na naman si Prof. Casey, nagbabalik. Siyempre, ang i-discuss muna natin ngayon, itong uh, topic ng homicide, since tapos na yung uh, ibang topics ng nakarang araw. Okay, dito sa module nyo na hinanda ko, mababasa nyo ang mas broad na uh, mas, uh, uh, mara mas marami ng konti na explanation. Pero dito, direct to the point lang muna tayo para assist lang naman ito or supplemental lang doon sa learning na makukuha nyo sa module. So, kapag sinabi natin homicide, homicide it is an act of killing by someone to another. Okay? So, uh, ang sabi kasi nila, nung describe nila sa akin dati itong homicide versus murder, ang murder daw sinadya, ang homicide hindi sinadya. Correct lang natin ng konti ha. Kahit sinadya mo or hindi mo sinadya, magiging homicide talaga siya. Kasi the moment, ito ang tatandaan, the moment na may makitang patay, automatic homicide. Kasi, pag-aaralan pa kung papasok sa qualifying aggravating circumstance ng murder ang nangyaring crime. Sa susunod na mga discussions natin, pwede nating i-elaborate ang murder, pero ang pagkakaalam ko, ang homicide, homicide at saka murder, mas i-elaborate sa subject nyo dyan sa criminal jurisprudence eh I assume, uh, alam nyo ang uh, difference niyan because you are my uh, students, uh, criminology students kayo. So ang i-focus lang muna natin yan is homicide. So ganito, whether it be hindi mo sinadya o sinadya mo, magiging homicide talaga siya kung hindi siya papasok sa qualifying aggravating circumstance ng murder. Ang example ng qualifying ag aggravating circumstance ng murder is papatayin mo yung isang tao gamit ang apoy. Papatayin mo na nga lang siya pero papatayin mo siya, dadagdagan mo yung agony ng buhay niya sa pagsunog sa katawan niya habang buhay pa siya, hanggang sa mamatay siya. So kapag ganun ang ano, magpo-fall siya into murder. Okay? Hindi lang siya simple homicide. Pero for example, kapag ang pinatay mo naman is uh, uh, kapamilya mo, like uh, anak mo or asawa mo, magiging parricide siya. So ganito ang tatandaan, kung hindi siya papasok sa murder at hindi siya dinidescribe ng parricide, magiging homicide siya. At kung hindi siya bata na less than 72 hours mula nung pinanganak, Ibig sabihin, hindi siya infanticide. So, mananatili ka sa description ng homicide. Okay? So, yung homicide kasi, date back noon pang mga sinaunang panahon. Kung Biblia ang pagbabasihan ng unang uh, kaso ng uh, pagpatay uh, or uh, unang krimen na hindi nakasulat sa batas talaga, kung totoo siya, ay si Cain nung pinapatay niya yung si Abel. Okay, kung sa history lang ang pag-uusapan, magagamit natin ang Biblia kaya it's it's not wrong to read the Bible. Kung ashamed ka na bumasa ng Biblia just because mahilig kang magmura, hindi. Bible is everything. Actually, Bible is one of the book that is considered na nagiging reason why uh, everybody is uh, not in the same perspective or not in the same principles and why everybody always everybody always uh, argue with something kasi hindi fix ang pagkakakuan ng Biblia hindi hindi fix yung pagkakadefine ng Biblia sa bawat perspective ng bawat tao dahil iba-iba pero sa kaso nito since dati wala pang batas about sa homicide hindi ma-consider na homicide yung ginawa ni Cain kay Abel. Pero yun ang unang recorded kung baga kung Biblia ang pagbabasihan. Pero without the Bible, may mga mas nauna pang crime nung uh, before pa magawa ang Bible. Hindi nga lang masyadong nai-expose sa public. Okay? So, uh, dito sa ano nyo, sa module nyo, define lang ng slide ang homicide kasi uh, parang introduction lang kasi ito sa special crime investigation with organized crime group. Okay? And then sa homicide investigation, ito yung klase ng pag-iimbestiga na kung saan is ang expertise ng tao is kailangan ay kung siya yung mag-iimbestiga, kailangan na ang expertise niya is ma mahaba na mahaba ang uh, experience sa pag-iimbestiga. At saka dito sa homicide investigation kasi lahat na ng klase ng techniques gagamitin dito eh. Kung baga yung continual education training mo dapat sustained kasi the more na magsa-stop ka sa learning, magsa-stop ang growth mo. So dito sa homicide investigation, kung sino man ang maghahawak nito, dapat specialized undertaking or highly professionalized ang uh, isang tao na hahawak nito. Kasi hindi basta-basta ang bintang na homicide, okay? And then isa pa, usually ang uh, homicide investigation or ang, ang ang investigation ang manner nito magsa-start doon sa crime scene where the body was found. Okay? Okay, so proceed tayo dito naman sa mistakes in homicide investigation. Meron daw mistakes ang homicide investigation. Ganito kasi yan. Yung mistakes ng homicide investigator, hindi na yan siya pwedeng may correct. So kung nagkamali na siya, natamper na yung ibang ebidensya, hindi niya na yun pwedeng mabawi. Ibig sabihin, inadmissible na ang ebidensya kung naapak-apakan niya na yung crime scene, hindi pa naaayos ang koleksyon ng evidence, hindi niya na mababago yon Meaning, contaminated na ang mga ebidensya. Kung meron siyang na-skip na kwan, na ebidensya or meron siyang na-skip na tao na tignan, hindi niya na mababago yon Okay? And then, yung homicide investigator natin, meron, siya, meron tayong tinatawag na the three bridges that must not be crossed. Or hindi ang term nito is hindi mo pwedeng pabayaan na kung baga is ma-skip ng observation mo or mapabayaan hindi mo matignan na nagawa na pala kahit bawal. Okay. Dito tayo. So, Masisimula sa tatlong bridges. The cadaver daw has been removed based dito sa manual nyo ay sa module nyo. The cadaver has been moved or removed. So, ibig sabihin hindi pwede na <coughs> yung yung katawan diyan is ma-move nang basta-basta. Okay? So pag hindi mo yan binantayan, na ibob lang na na siya sa ibang direksyon na hindi mo man lang siya properly na na-record or na-document. Wala na, magkakamali na agad yung investigation mo. And for example, kung hindi mo mapansin na yung cadaver na yan, yung katawan na yan is hindi talaga dyan nakapwesto or hindi dyan pinatay the cadaver has been moved from one crime scene to another crime scene? Kung hindi mo napansin yung bridge na yon, hindi mo napansin yung sitwasyon na yon, papalpak na. Kapag nagkamali na yung investigation mo, hindi mo na yan pwedeng matouch move. Kasi hindi yan kagaya ng chess. Okay? Cadaver yan. Dapat yun palang ang una mong mapansin na na-move yung katawan at hindi dyan ang original na crime scene. Okay? Next, the cadaver is embalmed. Pag naimbalsa mo na yan, matatanggal na yung ibang parts o mga lamang loob o matatanggal na yung mga dugo o mga essential elements na nakapasok sa katawan niya, maire-remove na sa kanya. Pag na-remove yun, sa tingin nyo, bago ma-autopsy, na-remove na yun, ano pang makukuha mo sa autopsy? Wala na, di ba? Oh. So, pag wala na yung mga kuwan, halimbawa, na-poison siya, sa so, kung wala na yung dugo, wala na yung mga lamang loob, paano mo pa makukuha sa autopsy kung anong hinahanap mo kung may poison talaga? Ang alleged pa naman na violation is yung paggamit ng toxicology or poison. Paano mo pa malalaman yon kung naimbalsa mo na? Ah, di ba? Next to that, the body is burned or cremated. Kapag hahayaan mong ma-cremate yung katawan, so wala na wala ka na ring maiikukan, wala ka nang may undergo ng autopsy kasi sunog na. Anong gagawin mo, abo? 'Di ba? Makakatulong siguro 'yun kung sasabihin nating uh, sa DNA. Pero malabo-labo na. Oh. 'Di ba? Malabo-labo na. Siyempre, kailangan natin ng particles like nipen, buhok, di ba? malabo na, kay sunog na, naging abo na. Ano pang gagawin mo? Lalo pa kapag may kailangan ka pang tingnan or hindi pa na pa autopsy, eh, naipasunog na ng pamilya kay hinayaan mo sige, okay lang, eh, kung ano na eh. magdalamhati kayo, tanga. Kahit nagdadalamhati yung pamilya kapag may kaso or may alleged na violation doon sa, kwan, sa, crime, ay, sa crime or sa law, uh, automatic kailangan niya ng autopsy. Kasi hindi uusad ang kaso kung walang autopsy para mapatunayan mo kung ano ang cause of death niya. Lalo pag kaduda-duda ang pagkamatay, lalo pag ang papansinin mo insured pa siya. Walang sakit, biglang nagkuan, dedo. Hmm. Ganon dapat. So yung mga bridges na yun hindi dapat makross or mapabayaan or maskip or hindi makita or hindi ma-analyze, hindi ma-identify ng homicide investigator. Kasi pag wala na yun or pag napabayaan yon hinding hindi na nila matatouch mo yung mali nilang nagawa sa process ng investigation. So ano daw ang basic uh, guide for the investigator. Dito ang nakalagay, the corpus delicti or facts that crime that the crime was committed. Corpus delicti, the body of the crime, meaning hindi lang ang body of the victim. Pati na rin ang body of the crime, meaning kung may victim ka, may patay ka, dapat may makita kang uh, aside sa murder weapon, fatal weapon. Kung nalason, bumula yung bibig, makita mo yung bote na pinaglagyan ng lason. Meaning, mapuprove mo na merong crime na na-commit na hindi lang natural ang cause of death. Ganon. And then method of the operation of the suspect, anong ibig sabihin nun? Ang modus operandi ng suspect. Kung namataan na siya kung saan saan lugar na nareklamo, nare scammer, uh, kung anong tipo uh, or style ang panloloko niya, kung sasabihin ba niyang ah, may ibibigay ako, sunod ka sa kanto pagsunod sa kanto ha, sabay pampas, sabay pokpok, mga ganong style. Or meron bang ini-spray-spray -spray na pabango na nakakapagpa-collapse. ganon. And then identity of the guilty party. Siyempre yun yung guide na kailangan mo. Sino ang hinahanap mo? Anyway, napag-usapan naman natin yan or sa ano, uh, 5Ws in 1H. Okay? Kailangan or ang mahalaga doon is mahanap mo kung sino ang tao na nasa likod ng pagkumit ng crime. Okay? So, uh, dito, kung baga hindi na natin masyadong ikukuan lahat, pero at least pff, direct to the point, okay? What constitute a crime scene daw according to your module? Meaning, ano daw ang uh, mag-de-describe na yung nakikita mo ay isang crime scene? What constitute a crime scene? Okay, the crime scene can be understood to include all areas in which is the criminal, any possible victim, and the, uh, any eyewitnesses moved during the time of the crime commission. So kung saan daw sila na nakita, saan sila nandoon nagtakbuhan, nag uh, naghabulan, uh, saan sila dinala, makukonsider na crime scene. Multiple crime scene kapag kinon ka, kinidnap mo sa one place, tinago mo sa other place, tapos dinala mo naman to other place, pinatay mo sa kabilang place, considered pa rin siya na crime scene. So, kung nandoon ang biktima, nandoon ang witness, nandoon ang suspect, yun yung mga places na nag-move sila, kung saan is nangyari yung crime, considered yun as crime scene. Okay? And then, the boundaries must be established so that the entire crime scene can be effectively preserved. Okay, so yung boundaries must be established daw sa what constitute a crime scene. Ang boundaries must be established so that the entire crime scene can be effectively preserved. So, ibig sabihin, syempre, uh, makikita mo dito yung uh, bawat ano ng lugar. Kung ito yung crime scene A, crime scene B. So, dapat may establish mo kung ang first crime scene mo is itong room. Ang second crime scene mo is ang CR. Ang third, third crime scene mo is yung sala sa baba. Dapat may establish mo. Dapat alam mo yung crime scene A, crime scene B, crime scene C. Para alam mo kung alin yung ikokordon mo. Oh, okay? Next, in some crimes, however, the crime scene may actually comprise in several different sites. Oh, ito yung sinasabi ko kanina. Sa other crimes, maaaring hindi siya mangyari sa loob ng isang bahay, pero pwedeng sa maraming lugar. Palipat-lipat, kung nabuking yung pinagtataguan, lilipat, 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 pwede daw mangyari yun na may multiple crime scene. So, anong ibig sabihin daw ng crime scene? A uh, crime scene, ang, ang sabi dito may include a home, automobile, or remote location in the woods. So, kahit sa sakyan magiging crime scene. Bahay, crime scene. Kasukal-sukalan ng bundok bundukan crime scene. Pero ang anong anong ibang term nila sa crime scene? That treasure island. Kasi doon daw makakatagpo ng mga treasures. Totoo naman kasi yung mga ebidensya considered as treasures tapos kinukulek. Yun yun eh. Okay, let's talk about the first responder. Sino daw yung first responder? Ang first responder, hindi yun yung tao na nakakita nung crime na nangyari or hindi yun yung tao na nakakita nung patay tapos nag-report, hindi yun yun. Ang first responder siya, ang unang police officer na dumating sa crime scene na dinispatch ng mismong police station. Halimbawa, ako si Billian, ni-report ko doon sa police station, hindi ako ang first responder. Ang first responder, yung unang police na pinadala ng police station papunta sa crime scene. Okay? So, I hope nakuha yon para hindi tayo masyadong kwan, uh, matagalan. And then, asa na ba dito? ah uh, okay. Ano daw, may mga questions kasi. What is the first thing to do by the first responder? Ano daw ang unang gagawin niya upon arrival to the crime scene. And then may confuse din dito sa ano na the fundamental duty of the first responder. Ganito kasi 'yan. Ang unang gagawin, the first thing to do, unang gagawin ng first responder pag dumating siya sa crime scene, interview witnesses and preserve the crime scene. Ang iba kasi save lives agad ang iniisip. The first thing to do ang tanong, If ang tanong is, what is the fundamental duty of the first responder? Fundamental duty, ano ang pinaka-importante? That is to save lives. Pagdating mo sa crime scene, kung naghihingalo pa, that's your fundamental duty. Pagdating mo sa crime scene at butod na, your first thing to do is to interview witnesses and to secure the crime scene. Nakuha. Okay? So, uh, kita tayo sa next video para may describe ko kung ano or papaano na ipaprocess ang crime scene.